Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa video ito, tayo ay magre-refill ng silicone oil sa ating fan clutch, no? Ayun. Okay? So yan ang ating i-repair ngayon. Okay? Pero bago natin simulan 'yan, kung bago kayo sa aking channel, kasuyo na mag-subscribe kayo. Ayun. Muna di tayo magaling. Ito mga tip na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Alright guys, no, ang gagawin natin sa video ito ay magre-refill tayo ng fan clutch silicone oil. Okay? Itong fan clutch na ito ay kadalasan ay tinatawag na clutch fan din, no? Ng mga typical mekaniko. Okay? Pero yung ibang mga sasakyan, no, usually mga gasoline engine, meron silang mga radiator fan. Pero dito sa Montero, fan clutch ang meron, ano. Ibig sabihin, yung nagbibigay ng hangin dito sa radiator, itong fan clutch ay nakadirektang nakakabit dun sa pulley ng engine, ano. Yan, may pulley yan dun sa gitna. Papakita ko sa inyo yan mamaya kapag nabaklas na natin, ano. So, bakit ba natin kailangan i-refill o i-top up o i-replace yung silicone oil dito sa fan clutch? So, unang-una, kapag worn out na yung silicone oil na yon, pwedeng mag-cause yun ng overheating. Bakit? Kasi mag-freewheeling ito, itong fan clutch nyo, no? Wala nang resistance. Kaya pag umikot yung pulley, wala nang resistance. Ibig sabihin, masyadong freewheeling na itong fan, hindi siya iikot ng mahusay, no? So hindi siya magbibigay ng lamig dito sa radiator, kaya mag-lead iyon sa overheating. Yung iba naman nakakaramdam ng sobrang ingay dun sa fan clutch, so kailangan din i-replace o refill yung inyong silicone oil. Nakaraan lang, no, nagpunta ako ng Tagaytay para dun sa mga nakabasa sa post ko, sa community natin, sa channel ko. Nag-overheat itong sasakyan ko, ano. Yung gauge na tumaas yung gauge. Halos nandun na sa high, no? Nasa high temperature na. Pero walang usok, hindi ako tinitirik. Naiuwi ko pa tong sasakyan dito sa Manila. Kaya ang sabi sa Mitsubishi, ang isa sa mga culprit, reason kung bakit ay itong fan clutch. Do naka-schedule naman ito na ating talagang i-DIY na ito, no? Napabilis lang kasi nga nag-overheat na itong sasakyan ko. So sana ito ang problema, no? Sana pagka na refill na natin ng silicone oil, hindi na siya mag-overheat, no? Kaya yun ang unang-una natin gagawin ngayon. Okay? So para matanggal 'yan, no? Kailangan natin tanggalin yung mga nakaharang sa daan natin, ano? Pakita ko sa inyo. Yan guys, no, nakita nyo ba yung pulley? Yan. So dyan nakakabit yung fan clutch, no, sa pulley ng engine. Okay, so yan ang tatanggalin natin. Pero bago natin matanggal yan, kailangan tanggal muna natin tong radiator shroud, no. Medyo may challenge yan. Meron yang 4 na bolts. Isa doon, kita nyo ba? Isa doon, isa sa baba, at sa kabila. Yan, kita nyo? Isa rin sa baba. So 4 na bolt yan. Tanggalin din natin ito. Meron lang bolt dito, no? Tsaka ito. Pag natanggal natin lahat yan, meron na tayong easy access doon sa fan clutch. So guys, ang balak ko dito sa shroud, no, dudukutin ko lang sa ilalim yung bolts doon sa magkabila na bolt sa ilalim. Susubukan kong dukutin yun, ano. Kung hindi natin madukot, so kailangan nating tanggalin yung skid plate para meron tayong access. Okay? So gawin na natin.
So guys, kailangan natin tanggalin yung skid plate, no? Kasi meron palang tornilyo sa ilalim. So hindi natin madudukot yun. So kailangan natin tanggalin yung skid plate. Okay? Okay guys, no? So may problema tayo dito kasi hindi ko mabuksan o hindi ko ma-reach itong bolt na ito, itong nasa radiator shroud natin, no? Yun, no? Yun. Hindi ko masuotan ng wrench. May mga nakaharang kasi nga, no? Mga post, no? So mag-i-improvise tayo guys, no? Kasi para matanggal natin to, ito yung shroud eh. Yan, meron tayong tinanggal na ano dito na tornilyo, kaya tinanggal natin yung skid plate, no? Yung post na ito nakakabit dyan, so kailangan tanggalin talaga yung skid plate. Pero itong shroud hindi matanggal kasi meron pang tornilyo dun, ayun. Yan. So kailangan natin patanggal yan sa mekaniko, ano, kasi wala akong tools na kasya dyan, o siguro may tools ako, wala lang akong necessary skills para tanggalin yan. So patanggal natin yan, tapos since na magbabayad na rin tayo sa mekaniko, papatanggal na rin natin yung ating fan clutch, no? So ito tayo dun sa engine bay. So guys, ito yung ating fan clutch, no? Ayan yung pulley, diyan nakalagkabit yung ating fan clutch, no? So para matanggal yan, pwede nyong tanggalin direkta yung mga bolt, no? Pero pwede nyo rin gawin na, tsaka mas maganda nyo gawin, no, na luwagan nyo muna yung serpentine belt, itong belt na ito. Ayan. May mga tensioner yan para maluwagan yung serpentine belt. Pag naluwagan nyo na yan, pwede nyo lang tanggalin yung fan clutch, no? Yung mga bolt na yan sa fan clutch, 4 na bolt lang yan, no? Ang problema kasi hindi natin matanggal ito, hindi natin matatanggal itong fan clutch kung hindi matanggal itong shroud, no? Radiator shroud. Kaya papatanggal natin sa mekaniko, pero kayo mag-alala, videohan ko yon para makita ninyo. So yun, so ganun lang, no guys. Meron dyang tensioner, dun luluwagan yung serpentine belt para mabuksan ninyo yung mga bolt na yan, no? Pwede nyo luwagan yan, pero wag nyo munang tatanggalin yung bolt. Okay, so babalik ko muna to lahat, pero 2 bolt lang kakabit ko dito sa shroud. Bahala na yung mekaniko magbaklasan. Okay, tara. Luluwagan mo lang, no? Oh, luwag ko muna bago Bago mo tanggalin. bago tanggalin yung belt. Kasi pagka hindi ko lulugan, mamaya pagtanggal ko, ano na yan, sasabay. Freewheeling, no? Alam ko yung tensioner niya sa baba yan. Nasa baba yung tensioner. Okay. Gamitin namin ng special tools kasi skip eh. Yeah, yan yung mga tools na wala ako. Anong tawag dyan? Spanner? Tools din, kaya lang ano siya, may ano, may korbada. Oo, may korbada, no? Oo. Yung tensioner niya ito, ano. Halos pare sila ng ano, Fortuner sa Innova.
tensioner. Naalala mo ba kung saan nakalagay? Oo naman. So ito ang fan clutch, no? Clutch fan. So merong 4 na bolt. Yeah. Yung ano mo pala, boss? Ibuwan ko na lang sa akin. Alin? Yung shock range. Di ba meron kang ano, impact drive? Oo. Sabi mo meron ka. Bale, yung akin na lang. Meron naman. Thank you. So ito yung 4 na screws. Gagamitan nyo yan ng impact drive, no? Screwdriver. Phillips yan, no? Cross screwdriver. So kung wala kayong impact drive, ang gagamitin nyo, screwdriver na mayroong bakal sa dulo, no? Doon sa handle para mapukpok ninyo. Pagpukpok, sabay ikot, no? Counterclockwise para pabukas. Pukpok, tapos sabay ikot. So hayaan natin yung mekaniko na gumawa, ano? Galing ng ginawa niya, oh. Hindi na kailangan tanggalin yung ano, yung radiator housing, no, yung shroud. Magaling, mahusay. Actually, itong mekanikong ito yung mekaniko ko dati sa Innova ko. Ayan. Ngayon lang ulit ako bumalik sa kanya kasi nag-DIY na ako eh. Pero kung na figure out ko lang kanina na pwede yon, ginawa na natin, ano, kayang-kaya rin naman natin yun. So ganun lang, kapag tatanggalin nyo yung fan clutch, hanapin nyo yung tensioner sa ilalim para matanggal nyo yung serpentine belt. Pero luwagan nyo muna yung bolt ng fan clutch, kasi sasayaw lang yun pag hindi nyo niluwagan. Luwagan nyo muna pero wag nyo tatanggalin yung bolt. Okay? Pagka naluwagan nyo na yung bolt ng fan clutch, saka nyo tanggalin yung serpentine belt. Ganun lang kasimple.
Na ito, talagang ano to, bugbog sirado. Ayan. Ayan. Ang tawag doon, shock Impact. impact drive. Back drive. Kasi mahigpit yan guys, no? Yeah. Sobrang higpit niyan. Hindi mo kasi banatan ng ganyan. Hindi basta-basta mag-vlog. Bibilog yan. Mm. Pag sara natin mamaya, isa-shock din ulit yan. Oh, boss. Ayun, okay na. Okay na.
So tapos na nating ipa-service ang ating fan clutch. So kita nyo sa aking gauge, malamig pa yung temperature, no? So lilibot ko muna to, test drive ko kung hindi na siya mag high temp. Susunod na dahilan niya na yung thermostat na. Okay, so samahan nyo ako. Ayan guys, no, normal na siya, no. Nakaka 45 minutes na ako paikot-ikot dito sa Santo Domingo tsaka Araneta. So halong traffic tsaka mabilis, hindi naman tumaas yung gauge, no. So at sigurado ako na naayos na natin yung problema natin. So pasensya na kayo, no, hindi pala oil catch can yung problema ng sasakyan, no. Ang problema po pala ay ang fan clutch, no, yung clutch fan natin. So ganun lang po, pagka tumaas yung gauge nyo, hindi naman kayo tumirik, tapos nawala yung aircon, most likely ang culprit nyan ay fan clutch. Okay guys, so pasensya na kayo guys, no, ganun talaga. Hindi naman tayo mekaniko, DIY geek lang tayo, no, DIY enthusiast lang tayo. So pasensya na kayo kung hindi ko na-explain ng maayos, ano. Pero nakita nyo naman kung paano magtrabaho yung mekaniko. Okay guys, sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Babawi na lang ako sa inyo sa susunod, no? Kaya sana i-like nyo rin ang video na ito at mag-subscribe kayo. Ganun din, paki-click yung bell icon para lagi kayong notified sa aking mga videos, no? Maraming salamat guys. Sa ulitin.